Mr. Jedin Wigalab, shout out, Madam Ara. Tamsak po. Salamat po sa patamsak, Madam. Yan, salamat po, Madam, sa patamsak. Ang bagal nung sa computer. Yan, si Madam Ara nagbaba ng bahay, mga lalabs. Miguel, shout out. Late sa computer ko, sa cellphone nakita ko may mga comment na, pero sa computer late. Two days akong hindi nag-live. Hindi ako nakapangisda, Madam Ara. Mr. Jedin Lalab, Miguel, shout out. May live ka mamaya, Madam? Ay. Yan, salamat po sa patamsak, mga lalabs. Japanese, my friend, good afternoon. I am watching from Japan. Lalab, Migalab, shout out. Japanese friend, Madam Ara, nagbaba po ng bahay. Salamat, Madam, sa patamsak po. Saliram Gamer, Migalab, shout out. Lalabs. Ayan, Saliram Gamer, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalab. Lablabin natin. Good afternoon, I'm watching from Japan. Late po yung sa computer ko.
Ayan, 5 million mega love shout out. Bonsai TV Tamsak Harang. Lala Bonsai mega love shout out. Kalik. Ayan, bigyan kita ng jacket, lalabs. Ma'am, may nakamotor. Bagal ng computer. Bigyan kita ng jacket, lalab. Wait lang po, lalab, ha. Bagal kasi nung sa computer maglabas, eh, oh. Ayan, lalab. Bonsai TV Tamsak Harang. Lalab, meron ka na pong jacket? Ayan, thank you so much. Thank you for coming, lalabs. Lablabin natin si Madam Ara. Meron kang live, maya, Madam Ara? Natin si Madam. Bonsai lalab, may moderator ka na, lalabs. Introducing today's shrimp tank to everyone from Japanese friend. Tingnan natin si Madam Ara kung meron siyang live maya. Ilang araw na akong ginakapangisda, madam. Yung anak ko kasi nagkukulit. At ayaw. Ba't ayaw maklik? Ayaw maklik yung mo link. Ba't ayaw yung link mo, madam, maklik? Anong nangyari? Pero sa iba nakiklik naman. Ayaw, madam, yung mo. Bakit? Kay Mr. Jadine nakiklik sa'yo, ayaw. Bakit ayaw sa'yo? Introducing today's shrimp. Ayan, from Japanese friend.
Madam Ara, bakit di maklik yung link mo? Yung binaba mong link, bakit di ko maklik? Pero yung iba nakiklik ko naman, oh. Ayan, oh, ayaw, oh. Yan, madam, oh, bakit ayaw yung link? Oo. Ayaw. This user message will be hidden. Bakit? Message deleted by... My God, anong ginawa ko? My God. Ayaw kasing maklik. Anong nangyari? Madam, sorry. Oh my God, anong ginawa ko kay Madam Ara? Patay tayo dyan. Ayaw kasing ma-open. Patay. Madam Ara, sorry naman. Sorry naman, Madam, oy. Oh my God. Patay tayo nito. Sorry naman. Ayaw kasi kaninang ano. Ara, delete mo ang mga comment niya, host. Patay. Sorry naman, Madam. Oh my goodness. Anong ginawa ko? Diyos ko. Hindi kasi siya ma-open. Kanina ulit ko siyang pindot, lalab. Ulit kong pindot dyanang. Sorry naman, Madam. Sorry, I'm sorry talaga. Hindi ka talaga sinasadya. Oh my goodness. Ipipin ko nga siya eh. Bakit ko naman ginawa yun? Sorry naman, Madam, oy. Oh my goodness. May like ka maya. Patay tayo dyan. Ipipin ko nga siya eh. Nasubran ko ata yan sa kapipindot. Kiagos M. Official Migalab. Shout out. Patay. Magalit sa atin si Madam Ara. Uy. Nawa ko eh. Anong nangyari? Ba't nawala? The heck? Ano to? So, Diyos ko po, ano itong mga nangyayari dito?